tayo po ay nagbabalik dito sa Usapang Bayan. Kasama pa rin natin ang mga spokespersons ni Chief Justice Sereno at ipagpapatuloy po natin yung ating mga diskusyon, no? So, Rach, baka gusto mong tapusin yung tanong mo kanina. Yeah. Attorney, the latest step that you've done is recently kanina yung nag-file po kayo ng letter. What's the next after this? Ang mangyayari bukas, nakakalendaryo na sa House Committee on Justice, yung mayroon silang pagdinig. Unfortunately, kanina, as of kanina, wala pang natatanggap na official na invitation from the House sa mga abogado ni Chief Justice. Kaya ang intention namin, ang plano namin gawin ay i-monitor kung ano yung mangyayari. Dito sa pagdinig na to, inaasahan namin na iti-take up nila yung issue dun sa right to cross-examination at yung pagtingin kung meron bang sufficient buying grounds for impeachment. Kasi ang susunod na doon ay yung pagharap na ng mga testigo ng complainant. Ito ho bang yung Kongreso o Senado natin, pwede ho ba nilang ipatawag si Chief Justice para tumistigo? O ano ho ba ang polisiya tungkol dyan? Traditionally, ang pinakamataas na opisyales ng isang sangay ng gobyerno ay ina-afford ng courtesy na hindi pinapatawag. Kagaya po nakita natin yun sa nakaraang dalawang impeachment kay Pangulong Erap tsaka kay Chief Justice Corona, hindi po sila pinaharap sa House during the investigation. Ngunit may karapatan sila mag-appear during the trial itself, impeachment trial. Ito po ay para bigyan ng kaukulang galang at respeto ang ating punong mahistrado. Attorney, you mentioned earlier that the next step for the House Justice Committee is they will find whether the case of Attorney Gadon against CJ Sereno has a probable cause. How is your camp preparing for this, to disprove the allegations? Actually, nagawa na nila yan eh. Yung mga abogado ni Chief Justice, nagawa na sa answer, nagawa na sa rejoinder, na pakita na doon kung gaano kawalang batayan yung mga impeachment charges. Kaya ewan ko kung ano pa yung gusto nila mangyari, no? Idagdag ko lang rin po, na mukhang nag-enjoy ang legal team dahil ano talaga eh, mas madaling depensahan kung walang tinatago. Yun nga po ang usap-usapan namin kapag kami ay nagmi-meeting. Kumbaga from a lawyer's point of view, it is very defensible, very winnable kasi wala kang iimbentuhin eh, wala kang itatago, wala kang i-creatively interpret para tumulong sa kliyente mo kasi lahat malinis, puro walang laman po talaga ang akusasyon at sana ito ang makita ng ating mga members ng Congress sa House of Representatives at ibasura na itong complaint na ito at mag-focus sa ibang napakaraming mahalagang bagay na kailangan nilang tugunan. Nabasa ko rin sa pahayagan, no, na si Attorney Gadon has been may disbarment case against him. Ano ho ba ang connection nito o wala ho itong connection dun sa kasong final niya against the Chief Justice? Ano ho ba ang istorya tungkol dito? Okay, noong April 2016, nabasa ko rin sa balita na mayroong dalawang abogado nag-file ng disbarment complaint laban kay Gadon sa Supreme Court. Ang nireklamo nila yung ginawang panawagan ni Gadon sa national television kung saan sinabi niya na nanawagan siya for genocide ng mga Muslim, mga kapatid nating Muslim na gustong lusubin yung kanilang mga bahay, ultimo yung mga ipis at daga ay dapat mapuksa. So, syempre, yung sentimiento ng mga Muslim ay talaga namang nasaktan sila sa ganong pahayag, kung kaya sa tingin nila hindi nakarapat dapat maging abogado si Gadon. At isang taon na lumipas mula nung i-file nila itong impeachment complaint at wala pa rin nangyayari. Kaya ayan, lumutang uli yung gusto nilang i-revive yung complaint na i-file nila. Absolutely walang kinalaman si Chief Justice dito. Nangyari yan a year before, bago pa nag-file si Gadon ng impeachment laban kay Chief Justice. Pero may epekto ba yun sa kasong i-final niya kung siya ho ay ma-disbar o wala ring epekto yun? Wala naman hong epekto kung dahil siya ay representative naman. Kaya lang may mga magkakaroon ng duda sa mata ng credibilidad ng taong bayan na ito ba yung gustong magtanggal sa ating
punong mahistrado. Yung ganitong klase, ganitong karakter ng tao, yung gustong mag-alis sa isang matapat at marangal na lingkod bayan. Alam niyo po, hindi naman po natin makokontrol yung mga haka-haka at opinyon ng ibang tao. And some people assume that Chief Justice Sereno might suffer the same fate as late CJ Corona. What is your opinion? We believe na napakalayo po nung mga charges ngayon laban dun sa, kumpara dun sa bintang dati, sa dating Chief Justice Corona. Dahil nga ho, nakita natin sa paglilitis ay may mga ebidensya na lumabas doon na mukha talagang undisclosed, kagaya nun sa Bellagio at iba pa. Ngunit dito po, si Chief Justice Sereno, ang binibintang ay bumili ng SUV na halagang 5 milyon. Sino ang bumili? Ang Supreme Court. Pagka mag-early retirement si Chief Justice o ano, sino may-ari ng sasakyan? Ang Supreme Court po ang may-ari. Hindi po niya personal na pag-aari itong mga SUV na ito. Yung mga paratang na business class siya nagta-travel, ito po ay inaalaw rin. Inamin rin ni Atty. Gadon, inaalaw ito ayon sa batas sa mga opisyalis, na matataas na opisyalis ng pamahalaan. Sabi yung sa Shangri-La daw, ito po yung nag-meeting ang mga ASEAN Chief Justices. Nagpulong, lahat ng Chief Justice na membro ng ASEAN, nagpulong sa isang lugar sa Boracay. Doon po ang napiling lugar at pinili po yung kwarto na yung presidential suite dahil po yun yung tago security-wise nasa Cove. And at the same time, alam nyo ba, doon yung meeting room, tapos sa gabi, doon na rin natutulog si Chief Justice at saka ang staff at ang mga security aid niya. So lahat sila nagsiksikan doon. In fact, ang budget po doon, 200 plus thousand, mga 150,000 lang po ang nakatipid pa. Nakatipid pa, actually. May discount. So, itong mga... Kagaya nga ho ng natanong, yung nasabi ni RAYCH, o natanong ni RAYCH, ano ho ba talaga ang kadahilanan kaya si Atty. Gadon ay nag-file nito? Siya ho ba ay may personal grudge o personally kakilala ni Chief Justice? Ano ho ba ang may relasyon ba ito o hindi nyo rin ho alam kung bakit nagkaganito? Hindi nga ho namin matukoy kung bakit gano'n na lang katindi. Yung parang may galit siya kay Chief Justice na enough para kumilo siya ng ganito, mudslinging, mag-resort sa ganitong paninira ng reputasyon at karakter. Pero kagaya nga nung sabi namin, si Chief Justice kasi siya does not want to ascribe or cast aspersion as to the character of any person kahit pa ganito na yung ginagawa sa kanya. Ganun talaga siyang karangal na tao. How confident are you, attorney, that you will win this case? Very confident, tiwalang-tiwala kami na sa mga darating na pagdinig sa House of Representatives man yan o sa Senado, walang maipapakita ni isang ebidensya laban kay Chief Justice na magpapakita ng anumang kagagawa na illegal o opensa na may tatawag nating impeachable. Tiwala kami na in fact kung mayroong iaharap na testigo, ang mangyayari dyan magkocommit lamang ng perjury. Kaya tiyatawagan namin actually sa puntong ito, dapat i-involve yung taong bayan, dapat maging mapagbantay sila. Doon sa mga iniluklok nila sa House of Representatives, igiit nila na may karapatan silang malaman yung katotohanan, na dapat respetuhin yung sarili nilang rules on impeachment at igalang yung mga karapatan ni Chief Justice sa mga pagdinig na ito. Ilan ho ba ang alam nyong nagvo-volunteer para matulungan ang Chief Justice sa kanyang hinaharap na mga issues, particularly itong ang impeachment case sa kanya? Sa ngayon po, iilan lang po kami talaga na kilala ko na nagvo-volunteer ng iba't ibang klaseng efforts para makatulong, makasuporta kay Chief Justice. Pero yun nga, meron namang Stand with CJ na online at libo-libo na rin naman ang mga miyembro nito. Inaasahan namin na kung kailangan lumabas sa lansangan yung taong bayan, ay dadagsa yung suporta para sa kanya kasi wala siyang itinatago, talagang malinis ang kanyang konsensya at hangarin para sa taong bayan. But in this case ho ba, wala kayong nakikitang, let's say, conflict of interest, no? Dahil kasi pareho ho kayong abogado and at the same time, may nasa private practice kayo. So, parang magiging spokesperson kayo ni Chief Justice but may mga kaso rin siguro na maaring umabot sa Supreme Court or nasa Supreme Court. How do you resolve that
possibility of conflict of interest? Ang ganda po ng tanong niyo, Sir George. No? Kasi ako po isang human rights lawyer at yung aking primaryang law office, National Union of People's Lawyers, nung ako po ay nagdesisyon na magboluntaryo tumulong kay Chief Justice bilang spokesperson, I went on leave of absence para maiwasan yung mga katanungan, yung duda, yung conflict of interest, sapagkat ang NUPL may mga kaso po yan sa Supreme Court. Ngayon po, ang ginawa ko, para humabuhay, meron pa rin naman akong patuloy na practice, no? Yung private practice po na yon sa mga korte na hindi pa po sa Supreme Court, wala pong kinalaman si Chief Justice. Or, pero alam ko rin ho, kung halimbawa na may kaso na involved kayo, pwede naman siya mag-inhibit, ganun ba ho yun? Definitely po, pwede So, masasabi natin na maiiwasan pa rin yung mga conflicts of interest issue. In fact, nakakatuwa nga po when I met with the Chief Justice at pinag-uusapan niya po yung pag-volunteer ko ho, tinanong niya, wala ka namang kaso sa akin, ano? Hindi, mag-inhibit ako. At natuwa po ako dun sa sagot na yun dahil it just goes to prove na itong binobolunteeran ko ay talagang may integridad. Hindi yung tutulungan ka kundi magi-inhibit siya, magbibitiw siya. At doon po ako humahanga talaga sa ating punong mahistrado. Kaya po kami, we stand with CJ. We are down to our last few minutes. I am giving the floor to you. Kung meron po kayong mensahe, this is your chance. Nananawagan po kami sa lahat ng mga nanood, sa mga kababayan nating Pilipino, na patuloy nating ipanalangin at manindigan na kasama ang hustisya, ang katuwiran, katotohanan. Wala pong tinatago ang punong mahistrado natin. Siya po ay may takot sa Diyos. Ibig po sabihin nito, hindi siya takot sa tao, hindi siya makikipolitika, hindi siya makikisalamuha sa mga intriga. Ngunit gagawin niya po ang kanyang katungkulan at sana po suportahan natin siya. Meron pa po siyang mahabang panahon para po mag-institute ng napakagandang mga reforma na naumpisa na. Ang rate ng resolution ng mga kaso ngayon ay pabilis ng pabilis. Ang pagpapatibay sa isa sa tatlong sangay ng gobyerno ay patuloy na uusad kapag ka po siya ay nanatili sa bilang punong mahistrado. At sana po makita rin natin at magmanman kung meron po tayong oportunidad na ipakita ang ating suporta, pwede natin i-like at i-share yung mga Stand with CJ na mga post sa Facebook, i-search lang po natin. At saka maaari rin po natin sulatan ng ating mga kongresista. Madali na po ngayon kasi sa media, lahat readily available. At sa ating pong opinion, pwede natin siguro sulatan, congressman, paki-focus na lang yung mga rights ng mga teacher, pagpapataas ng sweldo ng mga teacher, o kaya yung mga senior citizen, o kaya wag mo na yan kasi wala naman laman yung akusasyon ni Attorney Gadon. Attorney Joshua? Ang dami na nasabi ni Joshua. Hindi ko na ulitin, dagdagan ko na lang. Tama yung mga sinabi niya, yung sa ating mga kababayan, mayroon kayong pakialam sa issue na ito dahil ang gagamitin sa proceeding na ito ay pera ng taong bayan. Galing po yan sa buwis ng mga mamamayan na pinaghirapan po ninyo. Kung kaya marapat lamang na kayo ay maging mapagbantay at igiit sa inyong mga kinatawan sa House of Representatives, sa Senado, na kumilos ng tinatawag namin political justice. Kahit na ang impeachment proceeding ay political, isang prosesong politikal, dapat naman talaga ay sila ay bumoto, magdesisyon ng may hustisya ayon sa batas, ayon sa ebidensya. Okay, at yan po ang isang makabuluhang diskusyon kasama ang spokespersons ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, Attorney Josalee Deinla at Attorney Joshua Santiago. Maaari niyo po kaming i-follow at i-like sa aming Facebook page, Usapang Bayan. Ako po si RAYCH MARQUEZ. At ako po si George Chua. Samahan niyo po kami muli sa mga susunod pa nating episodes dito sa Usapang Bayan.